Pero so ay chutangin ni Kenny. Here, chuta mo Kenny here. Ayan oh, king Kapampangan, chuta Kenny ear. Cafe Branch Bakery. Uning sobraya dagol soy. Dagol yun. Bala mga pinining pinaka madagol na cafe na ikit ko. Ayan oh. Kenny yan kaya yan, malapit Clark. Malapit Kenny CDC karata CDC kaya dito ating bombero. Kenny kay stoplight. Ayan oh. Kenny alede ayan. Here ana king Kapampangan ear ana so. Ayan. Cafe Branch Bakery. Ito yan. Winning intro na. Ayan na. Ano, yung sobra na bagol. Here. Uy, something now. Eh? Start here. Mutya. Ayan, no? Hindi ka babago. Yan tampa babo nung ating guy, pwesto. Ako naman pala pwesto eh. Ayan, so yun ako naman pwesto. Yan babo. Silipan tayo pa na. Okay. Ayan, no? Bala mo naman din taong yun eh. Pachetin bayo. Labanatan tayo. Mura no? 20 na pedo, lalang presyo. Ay, ulitin la. Ayan, may presyo. Diba? Ayan, soy, 160. Na? Kailangan titad kayo. Ang tintang titad kayo ni soy na. Ayan no? May presyo daw ha. In-order tang titad na soy. Maka rin pila? Ay, hindi kayo niya siguro yung pila. Parang din kain. Ba't atin mo rin kain kaya ito? Ang salad oh. Sa salad. Ganda salad daw. 350. Pwede na eh. Kung bayan. Makaroon. Gari ka na kayo sa darang portion. Kaya ako empleyado kayo nila. Alam yung kopya ako. Parang kopya na rin kayo. Wala mo ako leader ka na. Karela kaya. Age siya. Kana ako ex siya na sa'yo. Lutong akong leader kayo ni sa'yo. Ha? Makamatuling ko pa mo sa'yo. Kaya ba't makamatuling lang mo naman din staff? Mas manyaman kayo ng kilwal. Kaya something kaya na ambience na kilwal. Mas masanting. Yung kilog. Yung kilog kasi masigla. Uling dakal tao. Pero ako ta. Ito tambabo na. Ito. Nung tamangan natin ini king drinks na. Yan yung magkain. Sulu. Kaya ka? Sir, could you just wait for your we'll buzz you again. Ah. O ita, soy, medyo makabad trip mo kasi kugay kayo ng babo, mag-vibrating ka, mag-vibrating. Pati pa ako, alayo pa ano, medyo malampa, iya pa ano, nandig kayo pamana, hindi ka lampa minagay ni. Kapay latte, man tayo kalampat. Kaya ba't, maski at yun, maski mag-vibrate siya ka no, anong alayo pagketang lalamda, alam mo rin ka ng kwento. Nano ito? Anong sense na nito? Nano ito? Nanong kwenta ng itang vibrate Wala, kakapila niya ito yung mag-vibrate. Ito mo yan. Wow, tsoko kayo ng babo. Nag-vibrate na naman ini. Manula na ako naman na baka sakali at yun
Ano ito? Medyo sablay. Kami itong staff ito. Tutuman itang sinabi niya ito. Rudya. Rudya talaga kaya. Rudyo, kahit na Mga tindaramdaman kaya. makanya niya approach ka rin. Makanya approach. Kaya masanting kayo. Okay na sana eh. Dapat ganun ka. Kaya, makaya, liwaya approach. Hanggang kaya, nakakabalang pa mo itong libog magipate. So, tasoy. Kapin tasoy. Baso yung din. Hindi pa kami. Malayo po. Saan kami magbaso eh. Wala na naman ka rin. Wala pa po. Pagkaya pa balo. Ini pangadwa ko ng tama ng kagamisol. 9:27. Ano ng oras? Walang lang hindi kasi 9:57. 9:57 plus 9:27. Tuwa ko ng balik pencil. So, 9 ano ng oras? 10:08. 9:27 itang order mo. May lambat mo kayong kape. Yung guy na, ano ini pasta, meatballs, manyaman naman. Manyaman na. American breakfast. Pang American breakfast no? Actually kaya mo. Bacon, American breakfast. Bacon, sausage, sampong kaya, sampong. Ilabon. Waffle. Ini manyaman niya rin yung kaya ng sausage. Ngayon siguro bali yung nirasan eh. Hindi naman manaliwayan eh. Meatballs? Oh. Ayun. Oh. Mamay tayo. Meatballs, tanggal na. Mayumo-yumo yung nyaman naman. Nyaman yun.